Hello. Good morning mga kapyrotechnics. Ngayong umaga ay pupunta tayo sa bagong pasyalan dito sa Tiwi. Ang sinasabi nilang Blue Lagoon Waterfalls. Pero actually wala pa namang siyang pangalan, pero tatawagin natin siyang Blue Lagoon Waterfalls kasi kamukha siya nung sa Cebu, sa South Cebu. Yung Kawasan Falls na napakaganda at napaka-blue ng kulay. Ganun din ang makarating natin doon kasi lang maliit lang siya. So, stay tuned guys para makita natin kung gaano kaganda ang panibagong attraction na to dito sa Tiwi, Albay. May okrayon mo ako ngayon eh. Dahil man, pero no, pigaan ko lang Punta siya kang Alvin. Si Jess kakaya, tiga ano ako. Tiga ano ka? True. Or ano, butong baga. Mga dipisil at ano te Alma, kaya pa? Yung ragan, kung pagpapasa ka te at Alma. Mas lalong maano ka dyan te, diyan ka na. Magparusdos ka na te, gano'n makabot ka tulos. Hello niya. Malabog na. Ayan, pababa na po si Cheska at si Mark din. Kaya pa? Magsabi lang. Hi. Go. Ayan po sila. Kasalukuyan nilang tinatawid. Ang mahabang paglalakbay. Galing sa taas. Ayan si Mark din, gumanda na siya. Diyos ko, I'm so tired. Hello. Nakakapagod. Pero siguro worth it naman pagbaba. So subscribe and like and push the notification bell. Wow. Ikaw talaga ang Nelly, okay ka lang? Yes. Gano'n ka anong pagdulunan? Oh my God, napapagod na ako. Okay, so pag nahulog ang isa, hulog lahat.
1, 2, 3. 3. Come on. Ako man. Hello, Mark! Hi! Ano po masasabi mo tungkol dito sa falls? Ang ganda, ang lamig-lamig, it's so refreshing! How about you, Angel? Okay lang, maganda. Medyo crowded. Maraming tao. So crowded sa'yo. Yeah. How about sa'yo? May primo Alan. Ha? Kamsa. Pula lang, pula. Okay. How about Cheska? Ang sarap. Nangalin. Nangalin. Gusto mo? Come na. How about you, Kuya? Ang Kuyang Pogi. Ano masasabi mo sa falls? Napol in love. Masikip. Wow, gusto mo maluwag? Ha? Oo, gusto niyo Okay. One eternity later. Parang dyan. Ayan, kasalukuyan po kami kumakain. Picnic style dito sa Blue Lagoon Falls. Hello, vlog. Hello, ayan po, pauwi na kami. Paakyat na po kami ngayon. Sumatataon namin Oh. na natanakantos kaligde. Paminto ba ito? Iyo. Ano man sa imo? Alam mo, sa lahat ng mga binigay sa amin ni Christian na kagandahan sa anak, kaso ano nangyayari sa amin? Paghihirap. Diyos ko, tapos na yung kamahalan. Ano nangyayari? Bakit ba, inahingal ba kayo? Iyo mo na ganda, subukan mo din. Dito ko tantiyan na din. Pwede rin na. Ay, ano ko lang ki ano, ki orchids. Sa lago ba ka? Ano man sa lago? Sa lagisor. Sa ligisog. Sa halago man siya. Mano yan? Ligi ako narasi kasi bago na ako maligi. Kapon ka! Kahapon pa. Ito ang mahirap na parte ng paglalakbay na ito. Ang pauwi. Ang pauwi kasi paakyat siya. Parang 2,000 meter above sea level. Nakakahingal. Pero mga ka-pyrotechnics, ang ganda. Promise. Kahit hindi siya blue. Blue raw siya kasi ano, pag umaga, maaga blue siya. Pero sa ngayon, pagpunta namin, hindi siya gaanong blue pero maganda. Tapos yung may sa taas ng ano ng waterfalls, meron pang isang parang another floor ng falls. Pero hindi siya magano'ng pwedeng papaliguan kasi walang palang lagoon. So anyway, naglalakad na kami paakyat. So
So, pagdating namin sa taas, we will rest for like 20 seconds, 30 seconds, 30 minutes, and then off we go to Cale. Thank you! Hope you enjoyed the vlog. Who already blew his shot. I get along with old timers, cause my name's a reminder of a pop song people forgot. And I can't keep a girl alone, cause as soon as the sun comes up, I cut them all loose and work's my excuse. But the truth is I can't open up. And you don't wanna be high like me, never really know why like me. You don't ever wanna step off that roller coaster.